So ngayon po sa bahaging ito ng ating programa, idadako na po tayo sa mga lektura. At alam ko ito yung pinaka kinihintay ng marami sa atin talaga. No? At uh, siyang tunay na pakay natin sa pagdalo at uh, panonood no, ng, ng programa ngayong umaga. Ang, uh, ayaan niyo po ko ipakilala, ang una nating tagapagsalita. Siya po ay kasalukuyang program manager ng Forum for Ethical Review Committees in Asia and the Western Pacific of FERCAP. Nagtapos siya ng BA History Kumlaude Laude mula sa UP Diliman at Diploma in Product Research and Development for Public Health Needs sa Nagasaki University, Sakamoto, Japan. At nagtatapos ngayon ng PhD Bioclinical Sciences sa Thammasat University, Sarangsit, Rangsit uh, Thailand. Kasamang may akda at kasamang patnugot siya ng pantayong pananaw, ugat at kabuluhan, pambungad sa pag-aaral ng bagong kasaysayan, mga babasahin sa agham panlipunang Pilipino, sekolohiyang Pilipino, Pilipinolohiya at pantayong pananaw at pantayong pananaw pagyabong ng talastasan, pagbubuni kay Zio Salazar. Upang magbigay ng isang lektura na may pamagat na pagpapatatag o paghamon sa mga estereotipikong representasyon ng pagkalalaking Thai, pagsusuri sa piling Thai BL series, narito po si Profesor Atoy M. Navarro. So magandang umaga sa ating lahat. Pwede na ba akong mag-share? Okay. So una, uh, sa lahat, uh, nice kung banggitin na isang karangalan na magbigay ng lektura bilang pagpapahalaga pagpaparangal sa, sa minamahal nating si Ma'am Grace. So mapalad ako na nakasabay. Nakasama ko si Ma'am Grace na so nagtuturo pa ako sa UP Manila. So, na naabutan ko siya. At sa palagay ko, matutuwa siya sa tema ng ating uh, webinar ngayon. Kasi kaya nga nabanggit ng mga nagbigay ng pambunga na pananalita. So, isa siyang eksperto sa kasaysayan at kultura at kabihas na ng asya. At yun nga, ah, uh, interesado siya sa popular culture at mahilig siya sa K-dramas particular. so palagi ko uh, matutuwa siya sa uh, sa webinar na ito sa ating tema ngayong uh, umaga so siguro nais ko muna bago ako magkumpi sa aking lecture na uh, nais kong pasalamatan din yung kasi uh, maraming uh, nag-share ng ating uh, webinar dahil sa maraming iba't ibang fan fandom at iba't ibang stan accounts sa so Facebook, sa so Twitter, so nais natin pasalamatan kung nah yaman tayo sa mga mempa or mentioned party ng SB19. At least dito siguro ma masya-shout yung ilan sa inyo. So particular na is kung pasalamatan yung SB19 Voting Squad, SB19 uh, Peep-Up Kings, SB19 uh, Retweet Squad, SB19 Collective Group, at sino pa, uh, siyempre yung Third Wheels, OFC, at yung ating Philippines, marami pang iba. Pero uh, magiging posible at magiging posible itong uh, panayam na ito dahil din sa suporta ng mga fan uh, bases. So para sa lecture sa umagang ito, yung unang pinaksa o binigyan ng paksa sa akin ay yung tungkol sa Thai BL Series. So pinamagatan ko nga itong pagtatatag o paghamon sa stereotypical representasyon ng pagkalalaking Thai bilang pagsusuri sa ilang piling Thai series. So yung susuriin kong series, apat, so yung Sotus, yung Theory of Love, yung Dark Blue Kiss, at yung Together the Series. So bukod sa at kaugnay ng kasalukuyang konteksto bilang mag-aaral, mananaliksik at OFW dito sa Thailand, may tatlong pinanggagalingan yung Akademikong interes interest ko sa Thai Boys Love Series. Bakit ba ako nagka-interest dito sa BL Series? So una, siguro alam ng ilan sa inyo, isa sa mga larangan na inaambagan ko ay yung gender studies, yung araling pangkasarian. So kasama ko si Dr. Mary Dorothy Jose sa iba't ibang mga aklat, iba't ibang mga artikulo na pinapaksa namin yung uh, araling pangkasarian, particular araling, araling kababaihan. Pero meron din ako nasulat tungkol sa araling kalalakian or men's studies at araling pangkalalakian or masculinity studies. So dyan ang gagaling yung interes ko doon sa BL series. Ganun din, gaya nga ng binanggit ni Dr. Se, ang bag ito o contribution to doon sa araling kabanuhan. Ano, ano ba yung araling kabanuhan? Bakit ta area studies program yung programa na Department of Social Sciences dito sa UP Manila. Yung araling kabanuhan, pinag-aaralan natin yung mga kaugnay o ibang mga bansa, ibang mga kabihasnan. At ganun din, yung ugnayan uh, ng Pilipinas sa iba't ibang mga kabihasnan at ugnayan ng iba't ibang kabihasnan. So, contribution din yung pag-aaral ng Thai series sa ganitong larangan, particular sa pag-aaral ng araling Pilipino tayo, ugnayan ng Pilipino at ng Thailand. At syempre, gaya din ng alam ng iba sa inyo, may kontribusyon din ako sa larangan ng aralin pang media, sa pag-aaral, sa partikular sa mga periodiko at mga pelikula. So yung BL series ay isang makabuluhang paksa para sa mga nag-iibat iba o nagsasala nagsasalasalabat ng na mga larangan na, na ito. So ito yung kontekstong pinanggagalingan ng uh, aking uh, interes sa paksang ito. Tumutukoy yung genre o kategorya na ng fictional media na BL. So maraming mga pakahulugan dito pero ibubuod ko yung pakahulugan o yung meaning na ibinigay sa BL bilang homoerotiko, romantiko at o sexual na relasyon sa pagitan ng dalawang lalaki tauhan. Kadalasan, kabataang lalaking nasa high school o kaya nasa kolehiyo o kaya mga kabataang professional. So kaya siya boys love kasi yung yung idea, mga kabataan siya. So kung medyo may edad na yung mga karakter, madalas na madalas, hindi siya itinuturing bilang BL. Nanggaling ito sa genre ng yawi ng mga Hapon, tinatawag din Boizu Rabu o literal translation ay Boys na pangunahing nilikha ng mga babae para sa mga tagatangkilik ng mga babae. So mauugat ito dun sa girls manga ng mga hapon. So, basically, sojo manga, ito ay create, sinulat ang creators nito, ang mga mananulat nito, ay mga babae, para sa audience na babae, batay sa konteksto ng mga hapon, uh, lalo na nagsimula ito ng 1970s, dahil hindi makapag-express, very sexist yung lepo ng hapon, hindi makapag-express yung mga kababaiyan, so ginamit nila yung dalawang lalaking uh, karakter, Uh, tauhan para makapagpahayag sila ano ba yung gusto, ano yung ideal na romance na naiisip nila so yung audience din ito madalas madalas ay mga babae kaiba ito sa so genre ng bara o gay o gay na mga hapon na pangunahing nilikha naman ng mga bakla para sa mga tagatangkilik ng mga bakla so pinagkakaiba yung yawi sa bara o sa gay Sa Thailand, tinatawag ang Thai BL series na bilang series Y o series Y. Yung Y hango siya sa, sa sayawi ng mga Hapon. Naganap na nagsimula sa Love Six, uh, Lab Six the series ng 2014. Pero napaunang napatanyag ang Thai BL movies bilang Nang, Nang is movie, Y, so BL, so Nang Y. Naganap na nagsimula sa Love of Siam ng 2007. So yung yung ilan sa inyo siguro maaalala si Mario Moore na pinasikat ng pelikulang Love of Siam. Ngunit bagamat may pag-aangkin sa Japanese uh, uh yawi, uh, may malinaw na pagkakaugat ang Thai series sa lakon. So yung isang tendensya ng mga tao na nagsusuri sa Thai BL series, laging ikinoconnect lang ito dun sa Japanese yawi. Pero kung i-analyze ia natin yung Thai Series Y o Thai BL Series, ang katangian niya, marami sa tropes na ginagamit niya ay rooted dun sa lakon. Ano ba yung oh, lakon? Minsan, uh, binaraybay siya bilang lakon. Pero lakon siya uh, ipronounce. pronounce um, Ito yung popular na uh, genre ng drama o soap opera na pang telebisyon ng mga Thai. So kung ito yung kanilang teleserya, telenovela. So marami sa trope sa limbawa ng Thai BL series similar o may kaugnayan sa mga tropes ng Lacorn. Uh, Ngunit sa Pilipinas, sigit na sumikat yung Thai Series Y. Kahit pa nag-umpisa ito sa Japan, kapag tinitingnan, titingnan natin sa Pilipinas, mas sumikat yung Thai series wire kumpara sa Japanese yawi. Sa katunayan, merong creative misreading. Sabi, sinasabing merong creative misreading dito at mas tinatangkilik ng mga Pilipino ang Thai series wire kumpara nga sa Japanese yawi. Gayun din, madalas inuugnay, yung pagsi, inuugnay sa pagsikat ng Together the Series uh, yung pag-usbong ng Thai BL series o serye naganap na nagsimula naman sa Game Boys 2022 last year. So, kung titingnan natin kapag tinitingnan o sinusuri madalas sa madalas yung Thai BL series, o yung Pinoy BL serye, lagi siya i-relate -re sa uh, Thai series. Why? So yung ganitong pag-uugnayan, natin o matutunghayan yung aspeto ng ugnayang kapanuhan sa pagitan ng Pilipinas at Thailand kasi inuugnay yung pana, yung Pinoy BL series madalas sa madalas sa mga Thai series Y. So ang laging inuugnay ito sa pinaka uh, most impactful na BL series sa kasaysayan ng BL at ito yung Together the series. Siya yung pinaka-popular, siya yung nag sa BL series hindi lamang sa Thailand, kundi sa Southeast Asia, sa Asia at sa buong mundo, Latin America, sa Amerika, sa Europa, etc. So ito yung pinakasikat talaga at pinaka may impact na, na BL series. At yan, makikita natin, may, may kaugnayan siya doon sa pinakanapapanahon at pinakamahusay na BL series. So, syempre, isang diskurso ito sa mahalagang pag-aralan din yung Pinoy BL series. At Uh, it well, siguro pagkakataon, i-argue po o pwede kong i-argue. Bakit yung Game Boys yung pinaka napapanahon at pinakamahusay na BL series? O Pinoy BL, na BL series in general, hindi lang Pinoy kundi sa labas ng bansa. Yung problema sa ganyang pag-uugnay ng Pinoy BL series sa Thai Series Y ay lagi na lang tinitingnan, may tendensya o baka magkaroon ng tendensya na derivative. Tingnan na derivative lang yung Pinoy BL series sa Thai Series Y. Ngunit gaya ng, na may kaibahan yung Thai Series Y sa Japanese Yawi dahilan sa pagkakaugat ng una ng Thai BL Series sa Thai Lacorn, may kaibahan din ang Pinoy BL Series sa Thai Series Y na kaugnay ng pagkakaugnay ng Pinoy BL Series sa Queer Cinema Pinoy Queer Cinema at Pinoy LGBTQAI Telenovela pag tiningnan natin yung Pinoy BL series, iba yung kanyang kalikasan dahil una, kumpara sa Thai series Y at sa Japanese Shave, kahit na, yung creators ng Pinoy BL series ay member ng LGBTQ, LGBTQIA community. At madalas sa madalas, yung mga aktor nila, yung mga creators, naging bahagi ng Pinoy Queer Cinema. At ganoon din nung Pinoy LGBTQ uh, tele telenovela na nag-umpisa sa My Husband Lover, My Husband's Lover noong 2013. So kung titingnan natin yung queer cinema sa Pilipinas, napakahaba na nung kasaysayan niyan. Simula noong 1954 sa panahon ng Jack and Jill ni Lurita, Lurita Rodriguez at Dolpy hanggang doon sa mas progresibo kasi dati-dati yung queer cinema paksa it's about LGBTQ community, pero it's not by them, it's not for them. So, mag-uumpisa yung ganyang pagbabago sa panahon ng 1970s sa pamamagitan, syempre, ng dakilang si Lino Broca. At syempre, by 2005, yung indie, gay indie na tinatawag, uh, so, yung pagdadalaga ni Maximo Olivero so, maraming mga pelikula yan na indie, nagsulputan simula 2005. So, andyan yung development ng Pinoy Queer Cinema. At yung Pinoy LGBTQ ay a plus telenovela na gumpisa nga sa My Husband's Lover. So kung titingnan natin, hindi lang yung Thai Series Y yung pinag-aagusan o pinagdadaluyan ng, ng Pinoy BLC Pilipinas. Sa so, mga katwid, maaaring tingnan yung Pinoy BL serie bilang pagsasanib ng mga agos sa dumadaloy. Hindi lamang mula sa Thai Series Y, kundi mula rin sa Pinoy Queer Cinema at Pinoy LGBTQIA+, telenovela o teleserye. Para sa presentasyong ito, pagtutuunan natin ng pansin ang isa sa mga agos. So, nare-recognize natin na may pagkakaugnay sa Thai Series Y. So, mahalagang pag-aralan ito sa layuning unawain yung kapwa at kaugnay at ibang BL series sa diwan ng Araling Kabanuhan at sa proseso mag-ambag din sa pag-unawa sa sariling BL serie. Kasi nga, isa rin naman ito sa agos ko pinanggagalingan ng Pinoy BL serie. Para sa presentasyong ito, may tatlong bahagi yung aking presentasyon. Una, ano ba yung mga pagpapakahulugan sa pagkalalaki? Pangalawa, yung piling series-wise, so bibigyan natin ng konting pagbabuod, tapos yung representasyon paano ba ni represent yung pagkalalaking uh, ties sa mga serye na ito so mahalaga mar marami sa mga pag-aaral tungkol sa mga ganitong uri ng media gin ginagamitan ng lente ng feminismo at ng queer theory at napakahalaga nun, napakahalaga no uh, pagsusuri halimbawa sa rep representasyon ng Uh, kababaihan sa BL series na madalas na madalas ay sila ay kontrabida o di kaya sila yung tagapagsulong no sila yung nagsiship do sa mga couple. So merong mga negatibo uh, at may problematic kung representation ito. So mahalaga na ginagamit natin yung feminismo sa pagsusuri ng mga ganitong uri ng media. Ganun din yung queer theory. Pero yung aking inihaharap Uh, panukala, mahalagang tingnan din batay sa mga teorya ng pagkalalaki na maskulinidad yung pag-aaral sa mga ganitong uri ng media. So syempre yung masculinity theories, hindi naman yan din divorce o hindi yan kalas dun sa feminist at queer theories. So magkakaugnay pa rin yan. Pero ang layunin natin sa presentasyon ito, bigyan ng uh, pagbibigay din o sentralismo yung mga diskurso tungkol sa pagkalalaki kaugnay ng mga uh, ganitong uri ng media. May iba't ibang pagpapakahulugan sa pagkalalaki? Uh, Maari bang ini? <laughs> Kasi may ibang... Uh, okay. So may iba't ibang pagpapakahulugan sa pag pagkalalaki. Sa isang naunang akda namin ni uh, Professor Adonis Ilumbre, tinalakay namin yung iba't ibang diskurso ukol sa pagkalalaki sa loob at labas ng Pilipinas. So muling pagtanaw sa konsepto ng pagkalalaki, pagkatao at seksualidad sa loob at labas ng Pilipinas. May dalawang bahagi yung aming pag-aaral na ito. Yung una, tinalakay namin yung iba't ibang diskurso nga tungkol sa pagkalalaki sa loob at labas ng Pilipinas. At yung pangalawang bahagi niya, nag-generate kami ng narrative sa pamamagitan ng mga uh, uh, focus group discussion at interviews. Ano ba yung pananaw ng mga Pilipino sa Hong Kong, sa Singapore at sa uh, Maynila tungkol sa pagkalalaki. So nalatala yan sa Handbook ng Sekolohiya Pilipino na pinamatugutan ni Dr. Uh, Pituwa, yung Volume 2. So sa akdang yan, tinalakay namin yung mga diskurso halimbawa ni na Kenneth Clutterbrand, ni David Gilmore, ni Morris Berger at iba pa tungkol sa pagkalalaki. Sa kontekstong Pilipino, naghahain din ng pagkakahulugan sa pagkalalaki ang antropologo si Felipe Hukano ang uh, queer theories at uh, literary critic na si uh, Neil Garcia, ang uh, philosopher na si Leonardo de Castro, si Jane Margold, ang mga psikologista na si Grace Agiling Dalisay, si Margarita uh, Cinco Holmes, ang antropologo at dating chancellor ng Diliman si Mike Tag, ang literary critic na si Roland Talentilo, si, si, Alicia Pingol, at ganoon din sa kasamahan natin sa UP Manila sa behavioral studies, si Lofred Hernandez sa kanyang mga pag-aaral sa mga sex workers, mga lalaking sex workers. Pinakahuling mahalagang akda ang mga librong sinulat ni Nakel Fajardo at ng yumaong si Ruben Ramos Cañete. So maraming pwedeng tungtungan na mga pagpapakahulugan at mga pagtiteoryo tungkol sa pagkalalaki sa loob at labas ng Pilipinas na pwede natin gamitin para unawain ang mga uri ng media na gaya ng DL. Pero para sa presentasyong ito, Uh, tutungtungan natin yung mga contextual at cross-contextual na pagsusuri sa, sa diwa ng cross-katutubong sikolohiya ng ama ng sikolohiyang Pilipino na si Virgilio Enriquez at ganun din ang tagapagsulong ng sikolohiyang Pilipino na si Dr. Roger Pepua. Sa idea ng cross-indigenous psychology, dito binibigyan din yung mga pagpapakahulugan batay sa mga katutubong orientasyon at perspektibo. Paano ba Uh, pinapakahulugan mismo ng komunidad batay sa kanilang mga katubong konsepto yung isang pinomino. At ganoon din yung pag-uugnay nito sa iba't iba pang mga posibleng makututubong oryentasyon sa iba't ibang bayan at iba't ibang uh, kalinangan. Pero kaugnay din nito, mahalaga yung konstruktibong uh, konstruktibismong pandipunan na matutunghayan natin sa akda na the construction the social construction of reality ni ng mga sosyologong sina uh, Peter Berger at Thomas Lackman. Dito yung emphasis sa pagtingin halimbawa uh, in particular halimbawa tinitingnan yung yung gender o yung kasarian bilang isang social construction. Yung emphasis dito ay yung mga konteksto at yung mga pakahulugan. So yung context and meanings sa mga karanasang panlipunan. At may ihanay dito yung idea ng hegemonikong maskulinidad ni Raywin Connell, at yung inklusibong maskulinidad ni Eric Anderson. So ito yung mga teoretization o mga teorya na gagamitin natin sa uh, papel na ito. Ano ba yung hegemonikong uh, maskulinidad? Tumutuko yung hegemonikong maskulinidad sa mga tradisyonal na panlalaking papel at privilegio. So traditional male roles and privileges na ini-encourage sa kalalay kalalakihan at kasabay nito din i-discourage sa mga kababaihan. Hegemonic masculinity can be defined as the configuration of gender practice which, which embodies the currently accepted answer to the problem of the legitimacy of patriarchy which guarantees the dominant position of men and the subordination of women. Ayon sa teorya ng hegemonicong maskulinidad sa bawat lipunan, merong nagdodominang idealized na anyo ng maskulinidad. So ito yung tinatawag na hegemonicong kong masculinidad. Madalas sa madalas related doon sa tinatawag na hard masculinity, matigas na pagkalalaki, at ganoon din doon sa toxic masculinity. At ganoon din, mayroong nagdo-dominate na idealized na anyo na pagdadambana o dinadamba ng anyo ng femininidad na tinitingnan bilang ito yung proper for society para sa mga lalaki at para sa mga babae. So, nililegitimize at ninonormalisa ng mga idealisadong anyo ng maskulinidad na ito ang ilang pag-iisip, ang ilang pag-aasal at pag-ugali at ilang paggawa at pagkilos ng mga lalaki habang minamarginalize naman ito ang iba pang pagpapahayag ng maskulinidad na tinatawag na marginalized masculinities at feminidad na subordina kaya tinatawag din madalas na subordinated masculinity at sinasamantala sa lipunan. Ano naman yung inklusibong maskulinidad? So tumutukoy ito sa pagpapahina ng hegemonikong maskulinidad at ang mga kaugnay nitong homophobia at homohysteria sa konteksto ng mga pagbabagong panlipunan tungo sa pagiging mas bukas at mas maging malambot so soft masculinity o mas inklusibo nito. So si Eric Anderson, yung kanyang pinagmulan ng kanyang mga pag-aaral ay batay sa pag-aaral niya sa sports. So gaya ng alam siguro ng ilan sa inyo, interest ko din yung araling pang palakasan. At dito ko uh, si Eric Anderson dun sa kanyang idea, ano ba itong inclusive uh, inklusibong maskulinidad? So iba't iba yung kanyang So ayon sa teorya ng inklusibong maskulinidad, pandi po nang hinuhubog o socially constructed ang maskulinidad ng homophobia at homohisteria. So ano ba yung homophobia? Anything na negative, yung negative feelings, negative na pananaw sa homoseksualidad, at hindi lang sa homosexual kundi sa mga miyembro ng LGBT LGBTQIA plus community, yun yung homophobia. Ano naman yung homohisteria? Ito yung talagang din-develop ni Eric Anderson sa kanya. Yung takot na mapagkama ng homoseksual. So sabi ni... Anderson, yung idea at yung konstruksyon ng maskulinidad, hindi yan maihiwalay sa homophobia at homohysteria. Laging related yung paghubog ng maskulinidad dyan sa ganyang relasyon niya sa homophobia at homohysteria. Sa kabila nito, batay sa mga empirical na pag-aaral sa kanya sa larangan ng sports, napakarami niya mga, mga research, na pinapakita niya na humihina na ang mga ito, meaning yung homophobia at homoesteria, na nagbibigay daan sa pagsulong tungo sa inklusibong maskulinidad. The, ex the existence of inclusive masculinities means that there is an awareness that he heterosexual men can act in ways once associated with homosexuality with less threat to their public identity as heterosexual. So maganda naman yung idea syempre ni Eric Anderson pero kung titingnan niyo meron din uh, ilang problema kasi sa dulo masasabing ang buod pa rin para sa kanya o umiikot pa rin sa kanya yung inclusive uh, inclus, inclusive masculinidad dun sa mga heterosexual. So sa kabila ng idea niya na gawin itong mas bukas ang sentral para sa kanya o sa kanyang pag-aaral ay yung pagbabagong ugali, pagbabagong uh, kaisipan ng mga heterosexual. Kung titingnan natin sa konteksto ng Pilipino, mas siguro mas pasulong yung idea ni uh, Neil Garcia. So maiugnay ang inklusibong maskulinidad sa maituturing ng hakbang pasulong, mas advanced o mas progresibong pananaw ni Neil Garcia sa pagpupuok ng homoseksualidad sa loob ng maskulinidad, centrally locating homosexuality within masculinity upang pahinain ang baluktot na lohika ng natural na kaya kayarian ng mga kasarian at absolutong heterosexualidad. Kung tutuusin, mahalagang ipuok sa maskulinidad hindi lang yung homoseksualidad na binabanggitin ni Garcia kundi pati ang bisexualidad at iba pa tinatanggal kasi ng ganitong paninindigan ang anumang dogmatikong pakahulugan sa maskulinidad at bagkus, iginigiit pa nga ang kakayahan at kapasyahan ng individual na magbago ng kanyang kasarian at seksualidad, lalo na batay sa orientasyon at perspektibo. Sa aking pagpapuok sa pagpapakahulugan sa eksklusibo uh, inklusibong uh, maskulinidad pinapakahulugan ko ito bilang makabago at mapagbabago ng pagkalalaki bilang malaya at mapagpalaya ng pagkalalaki so para sa akin kapag sinabing inklusibong maskulinidad nilalagpasan natin yung limitasyon yung framework ni Eric uh, Anderson kasi mas pinapalawak natin ito batay dun sa mga konseptualisasyon sa kapuokam Pilipino ano ba yung makabago? Makabago kasi hindi nga siya hegemonikong uh, maskulinidad. Hindi siya mga tradisyonal na panlalaking papel at priblehyo na hinihikayat sa kalalakihan at pinahihina o pinipigilan naman sa kababaihan. Mapagpabago siya kasi tumutungo siya sa idea ng inklusibong uh, maskulinidad. Nagsusulong ng mga pagbabagong panlipunan tungo sa pagiging mas bukas at malambot o inklusibo batay sa, sa katubong oryentasyon at perspektibo at malaya at mapagpalaya siya kasi malaya at mapagpalaya siya sa mga stereotipikong representasyon, diskriminasyon at karahasan, lalo na sa harap ng nanunuot na kapitalismo, elitismo, rasismo at seksismo. pagtitina natin yung maskulinidad lalo siyang pinapalala o nanunuot dito yung kapitalismo, yung elitismo, rasismo at seksismo. Uh, mamaya ipapakita natin paano ba makikita yan doon sa mga Thai BL series. Sa mga Thai series Y, karaniwang kinikilala ng mga lalaking tauhan ang kanilang sarili bilang puchay o lalaki. So kapag tinignan yung characters ng mga BL series, ang identification nila sa sarili madalas sa madalas ay bilang puchay, hindi bilang katoy o gay, transgender o queer. Nasa yung bisexual, mamaya tatalakayin ko yan. Uh, sa pangkalahatan, maituturing na Thai Series Y isang Thai series kung BL ang pangunahing kwento nito. Ang series, uh, yung ibang hindi lubog sa uh, Thai television, akala nila yung series at lakon ay pareho. Uh, kung totoo siyang magkaiba yon So yung Thai series ay isang uri ng lakon. Uh, madalas, uh, Bagamat madalas itong pinagkakaiba, pinagkakaiba sa karaniwang lakon. Yung karaniwang lakon para siyang teleserye. Mas malapit sa teleserye, telenovela ng, ng Pilipinas. So alim, pinapalabas siya ng dalawa o tatlong beses sa isang linggo. Monday, Tuesday, o kaya Wednesday, Thursday, Friday to Sunday, ganyan. Uh, samantalang tapos tumatagal siya ng mga mga tatlo hanggang anim na buwan. So, pero yung series weekly lang 'yan madalas. At uh, saka mas mas maiikli at mas kabataan talaga yung yung audience niya kumpara dun sa general na lakon. Batay sa mga pagkakahulugan ito, masasabing ganap ngang nagsimula ang Thai series Y sa Love Sick noong 2014. Mula noon hanggang ngayon, may humigit kumulang 130 na na Thai Series Y na naipalabas. Para sa presentasyong ito, susuriin yung apat na Thai Series Y ng kumpanyang pantelebisyon na uh, GMM TV, ang pinakamalaki at pinakasikat na producer ng Thai Series Y. So yung GMM TV, uh, part siya ng kumpanyang GMM Grammy. Ito yung pinakamalaking media conglomerate sa Thailand. Meron siyang dalawang TV station, yung 131 at yung GMM-25. So madami sa BL series na ito, pinalabas either sa GMM-25 o sa 131. Big, bigyan ko lang kayo ng konteksto kasi akala ng mga tagalabas sa Thailand, uh, napakalaking mga channel ng GMM-25 at 131. Yes, malaki sila pero hindi sila yung pinakasikat. Ang, G, ang 131 ay panglima lang, sa mga television stations, ang pinakamalaki siyempre Channel 2 at Channel 7. At ang GMM25 ay pang labing lima lang. So, kumbaga sa pangkalahatan, hindi ito yung mga nangungunang mga channel. Pero ang kalakasan nila, yung youth, yung kabataan, yun yung audience nila. So, sila yung nagna number one, sa trending sa Twitter, sa Line TV, sa YouTube, kasi yung audience nila, yun, kabataan. So, sa so mga kabataan, sila sikat. Pero sa pangkalahatan, hindi ito yung mga nangungunang estasyon sa Thailand. Tinatampok sa apat na Thai Series Y, ang apat na haligi, tinatawag na four pillars ng Thai Series Y ng GMMTB. Bukod sa apat na Series Y, matutukoy rin ang mga kaugnay, kabilang na mga prequel at o sequel na palabas ng mga ito. So yung papaksain nga natin, ay yung uh, SOTUS, yung Theory of Love, at yung uh, Dark Blue Kiss, at yung Together the Series. Sila yung pinakasikat uh, na mga pares o couples o ships uh, tambalan sa BL. So makikita niya ang dami nilang mga fan meet uh, bago ang pandemya, nakapunta na sila sa Pilipinas, nag-fan meeting sa Pilipinas. Nung may pandemya, pinakamalaki at pinaka-international na fan meeting, yung global live fan meeting nga. At sila yung apat na itinampok. Si Chris Sinto ng Sotus, si Ofgan ng Theory of Love, si Sinatayo ng Dark Blue Kiss at Bright ng Together. Adaptasyon ng nobela ni Bittersweet ang Sotus the Series na dinerehen ni Lit sa Madjan. So yung mga director halimbawa ng mga Thai DLCs, uh, yung iba ay heterosexual, yung iba ay recently makikita natin na mayroong miyembro ng LGBTQIA pero yung nobela sinulat ng babae tapos yung serye madalas, madalas ay madalas ay dinirehen ng mga lalaki. Tungkol ito sa sistemang SOTUS, ang acronym para sa Seniority, Order, Tradition, Unity at Spirit sa loob ng tertiary, tertiary educational system sa Thailand na kailangan pagdaanan ng Compab na ni Sinto at mga kapwa niya freshmen, student upang makamit ang inaasahan na gear, ang simbolo ng Faculty of Engineering. So, uh, ito yung initiation hazing rights sa lahat ng kolehiyo o uh, universidad dito sa Thailand. So, lahat ng mga Thai na pumapasos sa universidad, pinagdadaanan ito. May mga nagtatanong, uh, totoo ba ito? Uh, nangyayari ba talaga? O realidad ito para sa maraming university para sa mga university students na tayo pinagdadaanan talaga nila yung initiation rites na ito yung sotus yung tradition na ito pinangungunahan ng third year senior student na si Artit so si Arte, si Arte, uh, ang hazing team na naatasang magdisiplina sa mga baguhang estudyante upang sundin ang code Koda ng sistemang SOTUS. Habang tinitingnan ng mga baguhang estudyante ang met metodo ni Artit bilang anyo ng pang-abuso ng kapangyarihan, tinitingnan naman ito ni Artit bilang paraan upang makilala ang mga baguhang estudyante, makilala nila ang kanilang senior na inaasahang makakatulungan nila in the future. Ramdam ng mga baguhang estudyante ang kanilang kawalang kapangyarihan sa relasyon sa kanila mga senior na naapula lamang ng tumindig, nagreklamo si Kompab laban kay Artit. Nung nagresulta ito ng serye, serye ng away bati sa pagitan ni na Artit at Compab, ngunit nang lumay, umusad tungo ng pag, pagkakaibigan at pag-iibigan ang kanilang uh, unayan. ugnayan. Itinuloy ang kanilang kwento sa Sotus S kung saan uh, nagtatrabaho na si Artit at head hazer na si Compab. Nang mag-intern si Kompab sa pinagtatrabahuhan ni Artit, nagkatensyon sa pagitan nila na may epekto sa kanilang relasyon. Samantala, muling ginampanan nila ang kanilang papel sa isang episode ng Our Sky. Yung Our Sky ay five episodes siya. I Finiture yung uh, mga pares, mga tambala ng GMMTV bawat episode. Kung saan hinarap nila ang pagkakaroon ni Compab ng, ng opportunity na magtrabaho abroad. Nagumpisa ang tambalan in ina off at gun bilang pick at Rome sa Senior Secret Lab Papi Honey. Itinuloy ang kanilang tambalan sa Senior Secret Lab Papi Honey 2. Second lead lang sila kaya maraming yung iba hindi ito tinuturing na BL series kasi yung lead niyan ay heterosexual couple. So second lead lang si Pick at Rome. Uh, muling ginampanan ni na off at gun yung pagiging sina sa isang episode nga ng uh, Our Sky. Med medyo comedy kasi mayroong body switch yung nagpalit sila ng katawan doon sa kanilang episode sa Our Sky. Samantala, binigyan naman sila ng pagkakataon na pangunahan ang sarili nilang DL sa Theory of Love bilang sina at Third. Pag sa serya ito ng nobela ni G.T. Rain na nagsulat din ng Together sa direksyon ni po Kung Sawat, kwento ito ni Third, isang third year uh, third year film student at kasapi ng sikat na barkada ng matatalik na magkakaibigan na kinabibilangan din ni Kai. May lihim si Third. Tatlong taon na niya, so may unrequited love siya sa babaera. So womanizer na si Kai. Sa paglipas ng panahon, gaano man kahirap pinagsikapan ni Third na tigilan na ang kanyang nararamdaman para kay Kai. Ngunit sa panahon, nang pagtalikod niya sa kanyang nararamdaman, napagtanto naman ni Kai na may pagtingin pala siya kay Third. Sa kanilang pagtatapos sa kolehiyo at pagtatrabaho, itinuloy ang kanilang kwento sa Hero of Love special episode, Stand By Me. Pinakilala si Pete at Kao bilang mga supportang tauhan. Support lang, ni hindi second lead, kundi minor support, uh, support characters lang sa Kiss the Series. Sa prequel nitong Uh, Kiss Me Again so mas nauna sa kwento so chronology uh, yung Kiss Me Again so ito yung prequel ng Kiss the Series bilang naging ano na sila secondly na sila pangalawang pangunahing tauhan na lain kung paano nagkamabutihan na si Pete at Kao Samantala, sa isang episode ng r Sky isinama ni Pete si Kao sa iba't ibang aktibidad para labanan ang hula ng isang matandang babae na sila ay magkakahiwalay Itinuloy ang kwento ni Napit at Kao bilang pangunahing tauhan sa Dark Blue Kiss. Adaptasyon nito ng nobela ni Hidiko Sunshine uh, na dinirehe ni, ni Nopat uh, uh Dito malapit na sa isa't isa so sila na, si Napit at Kao na habang patuloy nilang tinatago ang kanilang relasyon. Nililihim ni Kao ang, sa kanyang ina ang kanyang seksualidad na may epekto hindi lamang sa kanya kundi sa relasyon niya sa may kayang si Pete. So si Pete, uh, may kaya siya, so meron din siya mga insecurities, uh, lalo na with relation sa kanyang family. Gaano mang kabukas yung kanyang tatay. Sa pagpasok ng nakababatang kapatid sa kolehiyo ni Kao, so nagko-contribute sa gastusin si Kao sa pamamagitan ng pagtsutsutor hiniling ng pinagtatrabahuhan ng ina ni Kao, so teacher yung ina ni Kao, so yung, yung director, school director, yung principal, ni-request si Kao na i-tutor yung anak niya. So, si uh, si Non. Nang magpakita ng interes si Non uh, kay Kao, pinagmulan ito ng pagsiselos ni Pete kaya't inilihim ni Kao ang ginagawa niyang pagtutor. Hinamo ng mga paglilihiman at pagsiselosan ang sanay lumalalim na pagmamahalan ni na uh, Pete at Kao. So basically, yan yung conflict ng kwento. Samantala, sa direksyon ni Wirachik Tonghila, is sinaserya ang nobela ni Jitrain bilang Together the Series, ang pinakatanyag at pinakamay impact na BL series. Kwento ito ng mga estudyanteng sinasarawat kasapi ng football team at music club at isa sa pinakapopular na paman uh, popular sa pamantasan. At si Tyne, isang cheerleader at isa sa pinakagwapo sa parehong universidad. Nang hinahabol-habol si Tyne ng isang baklang wala naman siyang pagtingin, uh, nagsumamo siya kay Sarawat na magpanggap silang mag nagkakamabutihan sa isa't isa upang tantanan na siya ng kanyang baklang maniligaw. Ngunit kinalaunan, Nagkatotoo ang kanilang pagpapanggap sa proseso ng lalong pag pagkakakilalang at pagkakaibigan tuluyan nang nahulog ang loob ni Nasarawat at tayong sa isa't isa. Itunuloy ang kanilang kwento sa Still Together kung saan hinarap nila ang mga hamon ng ikalawang taon ng kanilang relasyon. Itong April 22, nakatakdasa ng uh, ilabas sa mga sinihan ang Together the Movie na batay sa dalawang serye na ito. Ngunit dahil sa pandemya COVID ng COVID-19, pinagpaliban ang pagpapalabas nito sa Thailand. At una itong narilis sa mga sinehan sa Japan itong June 4. Dadako doon tayo sa huling bahagi, yung representasyon ng pagkalalaking Thai. So mahalaga, tingnan nga natin, binabanggit ko, ano ba yung katutubong orientasyon at perspektibo hinggil sa kasarian at seksualidad sa Thailand. May konsepto na pet yung mga tay na pinagsanib kumbaga na na kasarian at seksualidad. sa mga akda ni Peter Jackson binibigyan din niya yung cultural difference and local discursive continuities at pinupunan niya yung universalizing analysis na nagsa nagsasabing matutunghayan natin ang kalakaran tungo sa global uh, gender sexual uniformity kasi marami sa mga western scholars yung tingin nila dahil nga sa globalisasyon yung bawat lipunan, ang tunguhin ay uh, doon na sa si LGBTQTI uh, plus uh, na mga identities, na mga sexualities. Pero sabi nga ni Peter Jackson, failure to take cultural difference seriously means that within much critical theory, the non-West often exists only as a site for the projection of Western expectations and fantasies, which are then misconstrued as data to prove the, the general validity of Western theory. Dagdag pa niya, this is not to suggest that Western discourses of sexuality, yung LGBTQIA+, alimbawa, are completely absent in Thailand. The impact of Western sexual and gender knowledges upon Thai discourses is undeniable. However, attempts to introduce Western ideas of sexuality have ultimately been appropriated to local gendered understanding. So yung argument niya, uh, mahirap i-impose na lang yung mga Western uh, gender knowledge. Mahalaga na tingnan ano ba yung meron do sa loob ng mga komunidad. Halimbawa sa Thailand at makita, tingnan yung mga ganitong pagpasok ng Western uh, knowledge na inaangkin o ina-appropriate ina lang ng mga Uh, mga komunidad. So pag natin yung, yung Thailand bilang Thailand, ano ba yung tatlong pangunahing uh, representations ng pet sa lipu ng Thai? So andyan yung putchay o yung lalaki, yung puying o yung babae, so ito yung straight uh, male, straight female, at yung ikatlong kasarian, yung pet isam, yung katoy. Pero gaya na pinakita sa pag-aaral ni Peter Jackson pinag-aralan ni Peter Jackson dito ay uh, yung discourses sa mga newspapers at ganoon sa academic journals, academic studies. So both yung public na nasa mga newspapers, ano yung usual na lumilitaw na mga identities yung sa kanya an explosion of Thai identities. So ano-ano ba yung iba't ibang uh, pet identities na lumilitaw noong 1960s, nakita niya may pagbabago. Bago 1960, mid-60s, hanggang 1970s. Pero simula 1985 ng present, medyo nag-stabilize na. So ito yung makikita natin mga identities. Kaya nang binanggit ko, uh, yung ba tinitingnan yung sewabay o yung male bisexual na bahagi ng puchay. Samantalang yung iba, tinitingnan din na ito na separate identity. Ganyan pa man, makikita ninyo yung, yung pagbabago. Dati-dati, yung katoy, magkakasama na yung kahit yung, yung uh, lesbian, yung tom, o tom, muna sa tomboy, ay bahagi ng katoy, pero presently, separate identity na siya. At yung katoy, madalas sa madalas, ay nalilimitan na lang sa mga ladyboys, sa mga transgender. Kasi iba na yung pagtingin dun sa K, K o yung gay, uh, na separate identity na rin. Pero merong konsepto ng tunay na lalaki nga sa idea ng Puchay at yung sinasabing 100% na lalaki o Puchay Roy, Roy is 100%, percent is percent. So dyan umiikot yung idea ng hegemonikong maskulinidad. Kung titignan natin yung idea ng inclusivong maskulinidad, ito yung pagpapalabnaw o pagbubura, yung blurring ng line sa pagitan ng Puchay at ng Katoy. So, pag tinignan natin yung mga Thai series, ano ba? hegemonikong maskulinidad ba ito? Pinapatatag ba nito yung mga stereotypes uh, tungkol sa pagkalalaking Thai? O makakakitain natin ito ng inklusibong maskulinidad? So, yan yung titingnan natin dito sa huling bahagi na aking presentasyon. So, yung representasyon ng uh, maraming pwedeng tingnan, halimbawa, usapin halimbawa ng representation ng women, usapin ng, ng rape, kasi yung karahasan, lalo na yung rape, very present yan sa maraming mga uh, BL. Pero para sa pagtalakay sa masculine, dad, lilimitahan ko lang sa tatlo dito. Ano ba yung uh, non-lore? So yung non-lore, o yung beautiful uh, boys, o handsome boys, na konsepto, vision yan sa sa mga Hapon, uh, Makikita natin sa mga thai, uh, thai series na ito, yung mga gwapo at mahitsurang kabataang lalaki, ang mga non-lore, so mga piling Thai si kadalasang makikisig o matitipuno, makikinis, mapupusya o balat at putis o mapuputi, matatangkad, matatangos ng ilong at masisingkit ang mga mata ng mga nonglor na naaayon -na -na doon sa kapitalista at resistang pamantay ng idol kaugnay ng itsura at kulay. So merong may colorism, merong mga usapin ng colorism, ng lokesim na makikita natin na yun nga, kahit na yung mga sponsor ng mga series na ito, yung mga kapitalista nagbebenta ng mga pagpapaputi, Uh, para sa mga kababaihan kasi yung audience niya, niya sa Thailand ay marami mga babae at yun din sa mga lalaki. Sa kabila nito, may exception sa mga ito gaya halimbawa ni Compab uh, na kayumanggi at ni Third ni Gan na hindi katangkaran. So 5-5 siya. So generally yung Thai population uh, ha halos kasintang kanya. Sa mga Thai series Y, karaniwang kayumanggi at hindi katangkaran ang mga kaaway at kontrabida tulad na lamang ng mga nambugbog kay Kai sa Theory of Love. So makikita nyo hindi representative talaga ng, ng populasyon ng Thailand yung mga bida sa mga Thai series. May mga partikular na pinapaborang itsura, uh, pinapaborang kulay sa representasyon ng mga lalaking nonglor. lore. Pawang may kaya o gitnang uri, hindi na no problema sa pera ang mga nonglor sa mga pinintay series. Ngunit may exception gaya ni Kao. Na, natatangin tauhan ito sapagkat kinakatawan niya ang pagbibigay puwang sa isyong pangkabuhayan at ugnayang pangkapangyarihan kasi kailangan niya mag-tutor so dahil kailangan niya ng pera at ganoon din may kinalaman ito sa relasyong pangkapangyarihan nung ina niya at nung principal at ganoon din sa relasyon ni Non, nung anak nung principal at niya at ganoon din yung kanyang relasyon kay Pete na merong kaya na madalas hindi hinaharap sa mga Thai series Y na mas isyong personal kaysa usaping sosyal ang preokupasyon. Mahalagang bagiting bagamat tila may kritisismo sa bahaging sistemang pang-edukasyon ang SOTUS, sa katunayan pinagtitibay talaga nito ang pangangatwiran para sa ganitong tradisyon. So yung SOTUS bilang tradisyon sa Thailand, gaya ng hasting sa mga fraternity sa Pilipinas, may mga namamatay dyan. Dahil sa SOTUS, tuwa um, pa ilalim din yung mga babae, may mga issue halimbawa ng sexual harassment, ng rape na associated sa SOTUS. Pero yung SOTUS bilang series, hindi naman na talaga chin-challenge yung buong tradisyon na yan. So malayo ito sa mga Thai series na kritika sa sistema pang edukasyon tulad halimbawa ng The Gifted, Blacklist, at The Gifted Graduation. So isang ano rin yan, kung mahilig talaga tayo sa Thai series, isang genre din ng Thai series. Yung youth series na katulad nito na talagang may direct questioning sa educational system lalo na sa konteksto na ang gobyerno malakas yung militar at ganoon din yung nagsisimula at nags, uh, nagtataguyod ng mga kilos protesta sa konteksto uh, ngayon sa Thailand ay mga kabataan so critical halimbawa yung mga ganitong series dun sa doon sa konteksto ng Thailand ngayon so hindi lang naman ito mayroon din dyan halimbawa yung Bad Genius yung girl from nowhere lahat yan, nadyan sa ganyan genre na sa ibang pagkakataon mahalaga din pag-aaralan. Bawang kabataan estudyante ang mga non sa mga Pilintay Series Y, bagal may ilang kabataang profesional sa huling episode. Uh, limbawa ng Theory of Love sa so special episode dito at ganoon sa, uh, sa sequel ng SOTUS. May mga priblihyadong kursong kulikral uh, engineering uh, madalas yung bida. Uh, limbawa sa SOTUS at kahit nasa sa dark blue kiss mga engineer students sila, at gawaing extracurricular. Alimbawa, nakifeature nga lagi yung soto, yung cheerleading, yung football sa mga Thai series line. Ngunit meron din naman na pinifeature na hindi karaniwan. Alimbawa, film uh, majors uh, sa Theory of Love at yung music pinatanghal dun sa Together the Series. Ano yung meikai o yung semi-uke? Uh, madalas ang madalas uh, uh, sinasarin siya bilang top at bottom pero hindi talaga siya saktong top or bottom. Dahil lang sa representasyon ng may, uh, yung idea ng may ay mas masculine at yung k o gay nga ay mas feminine. Uh, magkaugnay ngunit may bahagyang kaibahan din to sa semi na ito yung uh, penetrator at yung uke na penetrated sa sa yawi ng Japan para sa mga pangunahing taunan Thai series, sinasabing nananatino niya. Heteronormatibo ang mga ito. Kasi laging meron ganyan yung isa ay masculine, yung isa ay feminine. Makikita o oh, yung kuna, uh, hindi naman talaga ito humahamon, kundi pinapanalpili nito yung kaayosang heteronormatibo. Sa pagtatambal ng mga, tauhan ng mga tauhan man o ng mga totoong tao, ng mga artistal, kadalasang laging nauuna yung may sa K. So, artit, compa Tay Third, Pitcaw, at Sarawat tayo. Mapusok yung May, samantalang maabo ang K. Matigas yung May, samantalang malambot yung K. Nanliligaw at nanunuyo yung May, nililigawan at sinusuyo yung K. Padalas na mas may edad o mas may kapangyarihan yung May kaysa sa K. Kay. So yun yung general uh, trope ng semi-UK. Pero kapag sinuri natin yung apat na Thai series, hindi naman ganito. Lumalabo talaga yung mga stereotypes ng make cake. Ngunit kung papakasuriin ang mga piling Thai series na binanggit ko, masasabing lumalabo ang mga stereotypical representation ng make cake dahilan sa mga katangian ng mga pangunahing tauhan na parehong mapusok at maamo. So kahit naman si Artit ay mayroong siyang pagkamalambot. Uh, kahit si Kompab, dahil nga nung kine niya uh, si Artit at yung Sotus, agresibo siya, dominante siya. So, so nagbabalibaliktad naman yung roles. Uh, so ganun din, nagiging naliligaw at nanunuyo at nililigawan at sinusuyo, lalo na sa konteksto ng paglalambingan at pagsisilosan ng mga pangunahing katangian ng BL. Yung buong daloy ng, ng BL, laging may selosan at laging kung yung una, yung isa yung nanunuyo sa sunod na bahagi, yung isa naman yung nanunuyo. So makikita ninyo, hindi ganoong kalinaw itong semi-uke sa mga Thai BL series compare dalimbawa sa Japanese. Patunay rin sa sinasabing pananatiling heteronormatibo ng mga Thai series Y ang kadalasang homophobia at homoesteria na matutunghayan sa mga ito. Madalas na karikatura katawa-tawa at kontrabida ang mga katoy gaya ng matutunghayan sa together. Bagamat may pagtatangka naman kahit paano nabigyan ng lalim yung karakterisasyon kumpara sa ibang mga naunang Thai series Y. Sa likod ng idealisadong walang kasarian ang pag-ibig, lagong sinasabi, love has no gender. Yan yung inilalako ng mga, ng mga BL series. Ang problema sa ganyang pananaw ay kung tutuusin, pwede itong tingnan bilang internalized homophobia. O kaya, homo-hysteria sa pagtatanggi sa pagiging gay. Bakit hindi magkaroon ng karakter na bakla o bisexual? Bakit lagi na lang isang tabi o isasang tabi yung identity na yun? So matutal, hindi ito humahamon dun nga sa kaayusang uh, heteronormativo. Ang pinaka Pinunahan, halimbawa, na palitan o na na linya ay sa SOTUS. So sabi, halimbawa, ni COMPAB, hindi ako nagkakagusto sa mga lalaki. Si Artit lang ang gusto ko. So marami sa nagsusuri sinasabi, internalized homophobia ito. At sa puntutusin, mayroong queerness denial. Pag-deny ng pagkabakla, ng pagkahindi straight o heterosexual na lalaki kahit na si third, si third ay tatlong taon siyang merong secret na pag-ibig tapos hindi never siyang nagkaroon ng girlfriend. Uh, yun nga sabi niya, iyan ang gangster specialty ko. Brutal kong nire ang mga babae. Kung hindi dahil kay Kai, malamang na nagkaroon ako ng daan-daang babae. For all intents and purposes, kate si third. Pero bakit hindi masabi ng si serye na Kay siya? Sa halip, sinasabi again na si Kai yung kanyang gusto. Tapos yung isang representation ng mga case sa BL series ay lagi nang yung confused, yung nalilito. Pero hindi ko talaga kilala ang puso ko. Kaibigan ko si Third at lalaki siya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kakakikitain din ng progreso yung representasyon ng K, lalo na sa kwento ni Nakao sa Dark Lucas. So kung titingnan natin yung maya seryeng ito, pinaka-progresibo talaga yung Dark blue uh, unfortunately, ito rin yung pinaka-hindi tinangkilik. Siyempre, maraming tumangkilik pero kasi kasabayan nito yung why are you? na mas sikat. So, hindi siya masyadong na rate kumpara dun sa ibang mga series. Pero, oh, pag na-analyze natin yung Dark Blue Kiss, ito yung may pinaka-progressibong representations. Ganoon din, mahalagang tingnan na kahit yung Together the Series, hindi na ganun ka yung perspektibo. Sa so, Together the Series, interesante rin yung palitan ni Sarawat at Time nang tinanong ng una kung hindi ba maganda ang uh, naghahabol sa kanya. Lalaki ang naghahabol sa akin, anime time. Sa babae lang ako nagkakagusto. So, kaugnay ng sagot na ito, may paghihinayang na uh, sinabi si sarawa si time. So, ano naman ang masama doon kung, kung lalaki yung naghahabol sa kanya? So, makikita niyo yung Together the Series, kahit paano meron naman din mga progressive na uh, representation o pananaw. At mahalagang tingnan din, labas sa teksto ay yung realidad. Sa mismong realidad, ano ba yung makikita natin? Alimbawa, sa isang Twitter exchange, Talk with Bright, tinanong si Bright. Si Bright, si, uh, si Sarawat. Bright, anong opinion mo bilang aktor ang kaugnayan ng BL series sa LGBTQ+. Sa karanasan ko sa Together the Series, nagpapakita ito ng iba't ibang tauhan ng LGBTQ+. Sa palagay ko, gay o gay si Sarawat, at pwede namang magkakagusto sa parehong pet o kasarihan ng seksualidad si Pine So kahit hindi sinabi sa mismong series o malinaw sa series, sa labas ng teksto ng serye, alimawak kay Bright, ganito yung tingin niya. Tapos alam din natin na si Bright ay, ay paboro sa same-sex marriage dito sa Thailand. So puntong ito, mahalagang tingnan uh, sa pangkalahatan, bagamat may mga stereotypikong representasyon pa rin ng pagkalalaking tayo lalo na sa harap ng representasyon ng non-lore, neke, katoy at kei, kaugday ng hegemonic o matutunguhayan sa pag-ulad ng mga Thai series Y ang paghamon din naman sa mga stereotypikong representasyon na ito. Bagamat nanunuot pa rin yung mga representasyong kapitalista, elitista, rasista at seksista, may, pro may progresibong potensyal ang mga Thai uh, series Y na sumulong tungo sa inclusive maskulinidad sa makatwid makabago at mapagpabagong pagkalalaki at malaya at mapagpalaya ang pagkalalaki kung lalo pang mapapalabo ang paghihiwalay ng Thai Series Y sa Thai Series Gay o gay, uh, Thai Gay Series uh, na obviously more progressive mas mapapalabo yung paghiwalay ng Puchay sa Katoy at Kay at ng Sining sa realidad ng pakikibaka para sa panlip panlipunang pagbabago uh, ng pagbabago. So mahalagang gaya ng ginawa ni, ni Bright, makikita nyo may, may pagpapalabo din dun sa uh, division at hiwalay, paghihiwalay ng sining dun sa realidad. Na mayroong itong ugnay dun sa realidad ng pakikibaka para sa mga isyong panlipunan. Siyempre, babalik tayo sa Pinoy BL serye. Samantala, sa mga Pinoy BL serye, realisasyon ng ganitong progresibong potensyal ang Game Boys. Kung titingnan niyo yung Game Boys, yung lahat ng mga problema sa Nonglor, sa uh, make sa Katoyat kay hindi yan problema ng Game Boys. Na may malinaw na pagtatawid sa sining at realidad ng pakikibaka para sa panlipunang uh, para sa pagbabagong panlipunan. Okay. Kaugnay na yung ito, natin ang description kailan maka uh, Canlas. So, ano din to, Love Your Own kasi si Elijah taga UP Manila. So, tignan natin yung isang description sa kanya. So, Canlas represents a new breed of stars who are the antithesis to the usual idol formula of looks without much need for substance. His boyish, uh, boy boyish uh, demeanor had captured the hearts of young and old alike, but his real charm lies in his awkwardness when cajoled by colleagues, his variety in interviews, and the conviction on issues that matter, truly putting a nail in the coffin of the apolitical celebrity. Sa konteksto ngayon, lalo na sa konteksto na haharapin natin sa mga susunod na buwan hanggang sa eleksyon, mahalagang hindi apolitical ang mga celebrity. So sa konteksto nyan, maraming salamat at uh, laban din tayo sa 2022. Maraming salamat.